Anong kalapastanganan tong ginagawa nyo kay Ernesto? Hindi kalapastanganan ang pagparito namin ni Dayan, kundi pagpapakilala lamang sa inyo. Hayaan niyo nang ako magsalita, Mami, para mabilis na ito matapos. Ako si Dayan Benitez, ang anak ng inyong anak na si Ernesto Benitez. At siya naman ang aking mami, Cecilia Zuniga, ang minamahal ng inyong anak sa Davao. Emil ang gamot ko! Emil! Kabamatay lang ng Tito Ernest. Kung meron man kayong sasabihin pa, pagpaliban nyo na. Pasensya na kayo. Pabigla-bigla lamang ang aking anak, pero wala kaming hangad na... Wala naman kaming balak na guluhin kayo eh. Naparito ako para palam sa inyo na isa rin akong Benitez. Etong Xerox copy ng aking birth certificate, pirmado ng daddy. Mga walang hiya! Ang kakapal ng mga mukha nyo? Mga madrugas! Mga hutop! Akala nyo, mapapaniwala ninyo ako? Sa kapirasong papel na ito? 3 piso ito sa Quiapo! Sandali lang. Makinig ka nga sa akin, Lola, at makinig ka ng mabuti, ha? Anong karapatan meron kang tawagin ako Lola? Walang hiya ka? Meron. Pero kung ayaw mo patawag ng Lola, diwag. Tingnan mo mukha ko. Tingnan mo mabuti. At ang makikita mo isa ring Benitez. Ang dugo na tumatakbo sa buong katawan ko'y dugong Benitez. Ngayon, naparito lang kami para ayusin ang ilang bagay. Oo nga, pero sa mata ng Diyos at ng batas, ako'y may karapatan sa mga naiiwang kayamanan ng daddy. Karapatan? Bata ka. Anong karapatan nyo? Hindi ko alam kung saan lupalop kayo nang galing. Darating kayo dito, nakasahod ang inyong mga kamay. Sa kayamanan ng aking anak, lumayas kayo rito. Magdemanda kayo kung gusto nyo. Magkaubusan tayo ng lakas. Dudurugin ko kayo ng parang abo. Dudurugin ko kayo ng parang abo. Sana bumangon sa kanyang libingan ng daddy para ipakain sa inyong lahat ang sinabi mo! Get out! Get lost! Tayo na, Mami. Get out! Titiklop din yung parang araw! Out! Get out! Love, naging malungkot ba ang buhay mo nun? Hindi naman. Kaya lang siguro, reaction ko yon because of the fact na dating ang mami ko. People expected that I should also play around. But I proved them wrong. Naging busy ako sa pag-aaral ko, sa trabaho. Tapos nakilala nga kita. Darling, totoo ba ang pangako mong pupunta tayong dalawa sa Amerika? Nangako ako sa'yo, di ba? Di tutuparin ko. Kakasal ka? Ganun na lang ba? Paano mga plano mo sa buhay? Pagpunta mo sa Amerika, pagkikita nyo ng iyong ama. At ako, anong gagawin mo sa akin? Iiwanan mo lang ako at sukat? Mami, bibigyan ko naman kayo ng pera. Malakas naman hong kumita si Waldo. Mabait ho siya at maunawain. Mabait? Wala akong tiwala sa iyong mukha ng yan. Masyadong wise. Mami, hindi ho yun ang importante. Ang mahalaga ay handa niya akong pakasalan. Anong pakakasalan? Bakit? Hindi ba ako kasal sa daddy mo? Hindi ka naman ihad na katulad ng iba yan? Mami, pabalik-balik naman ang usapan natin eh. Wala naman tayong nare-resolve. Mami, pumayag na kayo. Hindi naman namin kayo pababayaan eh. Ganon ang sinabi ng ama mo sa akin. Pareho kayo. Ganda gabi, Mami. Gusto ko lang sabihin sa inyo na hindi ko pababayaan si Candy dahil mahal na mahal ko siya. Tsaka, niisip ko rin ang kapakanan ninyo eh. Napag-usapan namin dalawa na bigyan kayo ng konting puhunan sa negosyo, baka sakaling kailanganin nyo, di... Mr. Contreras, mahirap lang kami pero hindi ko pinagbibili ang aking anak. Hindi kami mukhang pera. Mami! Jessie, Bakit? ang mama mo nagsabi sa akin na nandito ka.
Alalang-alala siya sa'yo. Sabi niya sa akin, umuwi ka na raw. Sinabi mo ba sa kanya yung kabastos ang ginawa mo sa akin? Jessie, pinagbayaran ko ng pangyayaring yon. Hanggang ngayon, gulong-gulong utak ko sa pagsisisi. Lagi ka namang nagsisisi, di ba? Nagsisi ka nung nalaman ko yung sulat ng dati mong girlfriend. Nagsisi ka rin nung nabuko ko yung relasyon mo sa dati mong sekretarya. Ngayon, may bago ka naman pagsisisihan. Kawawa ka naman, parati ka na lang nagsisisi. Para kang sirang plaka. Jessie, may isip naman ako ah. Alam ko mabigat ang kasalanan ko sa'yo ngayon. Pero unawain mo naman sana. Hindi na mauulit yun. Ayoko magpakasal sa lalaking magulo ang buhay. Kaya nga tayo magpapakasal para pareho natin mapapatino ang buhay natin dalawa. Magsimula tayo mula sa umpisa. Eh, paano nga natin patitinuin ang buhay natin? Hindi pa tayo nagsisimula, magulo na. Jessie, try to understand. Siguro naman alam mo na hindi naman tayo magkakaroon ng plano magpakasal kung hindi ako handa maging asawa mo. You know what marriage is. It means I'll be your husband for the rest of your life. And what makes you think I want to be your wife right now? Richie, parang ako pa ngayon na may utang na loob na pumayag ka maging asawa ko. Wow, hindi naman yun ang sinasabi ko eh. Jessie, what I'm trying to say, kung meron mang mga babae nagdaan sa buhay ko, ikaw pa rin ang pinakamamahal ko. Ah, ganon. So gusto mo, kalimutan ko ng lahat ng nakita ko. At pumapil ako ng isda habang lahat ng tao naniniwala na malinis ang hangarin mo sa pagpapakasal mo sa akin. Malinis naman ang hangarin ko Oh, ah. come on, Richie. Why don't you just go fly a kite? Jessie, Why don't you just... Jessie, ano bang gusto mong gawin ko? Para maniwala ka lang sa akin. Wala ka nang dapat gawin dahil kahit naman ano pang gawin mo, hindi na ako maniniwala sa'yo. Paano nakasal natin? Naikalat na mga impitasyon ah. So, worried ka na hindi kasi siputin ang bride mo sa kasal mo. Pwes, bakit hindi ka maghanap ng ibang babaeng mapapangasawa? Total, marami ka namang babae, di ba? Ang hirap mo naman kausapin eh. Bakit ang ibang babae madaling paliwanagan? Dahil iba ako sa mga babae mo. And you're just wasting your time, Richie. Alam mo bang inisip ko rin mabuti kung bakit ko nagawang makipagrelasyon sa iba kahit malapit ang kasal natin? Dahil naisip ko, malaki talaga ang diferensya mo. Kaya hanggang ngayon, hindi pa rin hulog ang loob ko sa'yo eh. You wanna know why? It's because you're conceited. You're egoistic, all you think of is yourself. Hindi ka nakikinig sa sinasabi ng ibang tao. Gusto mo ikaw lagi na susunod. Akala mo palagi kang tama. Nagkakasundo nga tayo gawin ng isang bagay, pero iba naman pala sa isip mo. Alam mo ba kung anong ibig sabihin nun? Ang ibig sabihin nun, sarili mo lang ang iniisip mo. Humarap ka sa salamin, Jessie. Tingnan mo mabuti sarili mo. Malalaman mo rin totoo sinasabi ko.